Testing. Kawasaki grass cutter. Made in Japan. Itlog kaya doon. Nadagdagan kaya. Check mo itlog. Nadagdagan. Pag nalilipat na. Ano ito yung itlog? Yan.
Oh, malaki na yung ano dito. Ay, malaki ng pinya mo. Oo, muna. Ako, namamatak lang yung balingbing. Ang daming balingbing. Hindi mo makain. Pinya. Okay. Hulog na rin. Nakain na rin. Palo. Tinutol mo na. Oh. Takyas. Tinapyas mo na. Takyas eh. Tanggalin mo na yung mga tangkay. Ano ba mga pala eh? Sige mo dito. Wala na, ano pa isang araw. Ay, ba't mo? Yan, pwede yung pantanim ulit. Sabi na, lagay. Yun pa, meron pa pala daw malaki. Yan. Dami ko din ako eh. Buhay bukid.